adrenaline pumping, thrilling, action-packed. Ito ang naging kaganapan sa first Pampanga Day Off-Road Challenge na inorganisa ng Pampanga Off-Roaders Club Incorporated o PORCIA, katuwang ang provincial government, Mega World at iba pa. Ang two-day event na ginanap sa capital town city of San Fernando noong December 14 to 15 ay dinaluhan ng 70 4x4 off-road racers mula sa iba't ibang lugar, hindi lamang sa bansa kundi maging sa ibayong dagat. Puno ng aksyon ang nasabing kompetisyon dahil sa extreme at challenging trucks. Ayon sa isa sa mga organizer na si Eugene Yoporio, bukod sa enjoyment, nabubuo rin dito ang camaraderie ng bawat partisipante. Ano po natin ma-develop yung driving skills natin dito sa 4x4. At the same time po dito, nade-develop din po yung camaraderie, na dumadami po yung mga kaibigan natin na mahilig din sa 4x4, namimit natin yung ibang racers from all over the Philippines. So, napakagandang laro po nito na sana rin makapag ikayat din po kami ng mga batang racers na mga gustong maglaro na para ma-develop din po nila kamukha po nung nakukuha namin dito sa larong. Samantala, nagpapasalamat naman ng PORCIA sa kanilang mga naging katuwang para sa tagumpay ng thrilling at breathtaking na aktibidad. Number one po, maraming salamat po sa Pampanga Off-Roaders Club na sila po ang nagayos ng karera to at sila rin po nag-organize lahat, lalo na po ang chairman namin, si Mayor Katoy Nagit, tsaka po yung aming sponsor din, si Mayor Philip Nagit, lalo na po siyempre si Governor Delta Pineda po, maraming pong salamat at siya po ang nag-initiate po nung event na to na gawin ngayong Pampanga Day. Bukod sa nasabing off-road challenge, bumida rin ng ilang sasakyan sa ginanap na car show. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.